ang may sala, no? O ikaw, Toshi. Ah, ikaw, sa'yo ko kanina nakita yung lagayan eh. Ikaw na. Shake nga kung ikaw. Ikaw nga. Kunin ko na po ah. Dami ah. Apa talaga? Apa talaga? Shh. Toshi! Daw? Tulog. Tulog ka? Never been to California, never been to LA. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday.
Patingin ng tenga. Yeah. Bigay. Yeah. Tapos, cross. Yan. Ay, tama ba? Oo, pwede yan. Yan. Tama. Okay na yan. Ganun yun. Huh? Ay, ang dami. Akin. Akin yung tinanggal. Bakit? Yan, ang ganun yung dakta. Hmm. Ba't hindi gan? Kasi tatama mo dito. Hmm. Tama ba yun? Hello? Nagalaw. Tapos, yan marami. Hindi ko na i-mix. Pagkaling Tatalsik to? spread mo lang. Lagyan mo sa dito. Ganda to. Ito lang? Lahat mo lang. Ang hirap kasi nito eh. Okay. Dahan. Sige na. Ito wala na. Pwede ko Dapat. sila kumisa. O, ayan. Sige. Okay na yan? Hindi nga rito eh. Dapat na yung dalawa. Sige, buhos mo konti. Mabilis ang ganun. Yan. Ito. Dito. Ayan, o. Dito. Sandali lang yan. Mahirap pag gumagas eh.
Biskap din sa'yo. Para pag kinuha ko yung tira mo, hindi ako mangyayari.